video ito guys, ituturo ko sa inyo kung paano ba natin i-maintenance yung bottom bracket natin para maiwasan natin yung mabilis na pagkasira niya guys. Ayan, ito yung bottom bracket na i-re-grease natin. Ayan, paparinig ko sa inyo guys, maingay yung loob niya. Ayan guys, naririnig nyo ba guys? Ayan guys, bali ito kakalasin natin yan dito. Tapos ito yung mga kailangan natin: gaas kung sobrang dumi ng loob, yan, lalagyan, grasa, sipilyo, steel brush. Tapos syempre ito, pambukas natin ng seal nung bearing natin. Tapos martilyo, saka ito yung tubo. Ayan, dito ko kasi kinakalang yan pag nagbabalik ako or nagbubukas. Ayan guys, bali, una natin gagawin guys, ito, palulusutin natin tong axle dito para matanggal natin. Pupukpukin lang natin yan guys. Yan guys, tanggal na siya. Buti ito sumama, hindi siya naiwan dito. Yan, mas madali natin siya maayos. So hindi naman siya marumi, malinis naman. Ayan o, yung gaspang ng ikot nya. Ayan, ang gaspang ng ikot. Ito, na to siguro, wala nang grasa. Ayan guys, para na-maintain nyo yung di kagad masira yung bottom bracket nyo. Lang natin yung pagrasahan lang natin. Yan, para maiwasan yung pagkabasag ng bearing. Bali, bubuksan natin to. Ito yung pinaka-seal nya. Isikwatin lang natin yan. Ito yung loob nya. Yan, marumi na pala yung loob. Tapos tong kabila, sikwatin din natin to. Yan. Wala naman siyang kalog, yun nga lang, siya magaspang yung ikot nya. Ito isa medyo sariwa, ito isa madumi. Ay, gagawin natin, hugasan natin yan. Yeah. Tapos ito, grasa. Ito yung mga parts nya. Ito. So yan, lang natin ang coke. Ay, sorry, hindi pala coke, gas pala to guys. Ayan. Ayan. Tapos piliin lang natin itong loob para mas malinis natin yung pinakaloob nya. Ayan, nakakatas na yung dumi nya. Pag naman marumi, ayan, gagasin nyo. Pero pag hindi naman siya marumi, kahit di nyo nag-asin, steel brush na lang or basahan. Ayan, ito kasi madami. Ayan, itong kabila. Ayan, nagaspang siya kanina. Gagawin natin dito, lalagyan natin ng grasa. Kasi pag hindi natin nilagyan to ng grasa, saglit lang, masisira agad yan. Siyempre yung bearing, walang grasa, nagaspang ang ikot. Yan guys. Yan, smooth lagi. Tapos punasan muna natin guys. Malinis na siya. Ayan, linis na. So dito, linisin din natin itong nya. Hindi naman kadumihan to. Tapos ito, linis na natin tong natin. Ayan,
Malinis na. Bale, gagawin naman natin dyan. Lalagyan natin ng ano, grasa yung loob ng bearing. Diin nyo lang para pumasok sa pinakaloob. Ayan guys. Ayan. Yung kabila kaya hindi natin tinanggal. Malinis naman eh. Pwede namang hindi natanggalin yan. Tapos balik natin tong cover nya. Ayan. Sa kabila ganun din. Lagyan din natin ng grasa. Diba kanina maingay, ngayon tingnan natin kung maingay pa ba. Tapos balik din natin to. Simpleng maintenance na ano, simple lang siya, pero dito sa ganitong ano, maintenance mas makakatipid kayo kasi yung bottom bracket nyo hindi agad masisira. Ayan guys, balik gagawin natin dito, ibabalik na natin ito, salpak lang natin yan. Ito yung kanina yung sinabi ko sa inyo, nakakita ko kinakalang, pupukpukin nyo lang. Ayan, ito na natin. Ayan. Tapos ito kasing isa, nakaangat yan, dito naman para lumubog. Tapos kabila, pit lang natin yan. Ayan. Bale, hindi pa siya nakasalpak, pit lang natin ulit. Ayan guys, oh. Ganyan lang kasimple mag mag-maintenance ng bottom bracket natin. Ayan. Simple lang, tapos makakatipid pa tayo. Hindi kaagad tayo magpapalit ng bottom bracket. Ayan guys, ito dito yan.